mapapansin na nakailaw ang kanyang check engine light indicator at ang kanyang traction control. Sa pamamagitan ng scanner, ating aalamin kung ano ang pinagmumulan ng problema o DTC. Matapos na ma-scan, makikita ang code na P0335 crankshaft position sensor circuit. Sunod ay ating i-check ang sensor upang malaman kung may open circuit o putol ang wire nito gamit ang digital tester. Mayroon siyang 4 volt. Ito may isang sensor ground. Volt. So mayroon siya guys, tatanggalin natin ang crankshaft. Sa pagtatanggal ng starter motor, siguraduhin na nakatanggal ang battery negative terminal nito. Sunod na i-check ang crankshaft sensor na nakalocate sa likod ng starter motor. Kapansin-pansin ng lumang sensor ay may corrosion o dumi sa loob ng socket. Indikasyon na sira na ito. Narito ang bagong sensor na akin namang ikakabit. Matapos na maikabit ang bagong sensor at may clear ang DTC, oras na para mai-test drive ito. Yan guys, gumana na yung ating Chevrolet Tahoe. Pagkatapos nating pinalitan ng crankshaft sensor,